So ito na, nakaalis na si Mister, pero nagtataka ako bakit may naglalaka dito sa bahay ko. So gulat na gulat talaga ako guys, sobrang wala kami taming ginagawa dito sa bahay. So tanong ako ng tanong guys, this is 2:30 ng umaga. Ngayon, itong ginagawa ko dito is sobrang busy ko. Kasi si Mister, kasabi ko kahapon, ano bang gusto mong dalhin? Meron ka bang gustong dalhin sa trabaho? Kasi sobrang busy niya ngayon guys, magpunta siya sa trabaho. Meron silang world premiere. Hindi ko alam kung anong salida yung nag-world premiere sila. But anyway, so yun yung ginagawa ko dito. Bising-bisihan. Naisip ko, kailangan ko talagang padalhan itong asawa ko. Pero palagi niya sinasabi, don't worry about it. Bibili na lang ako doon daw kasi mayroon daw yung mga pizza-pizza. Sabi ko, pizza-pizza dong. Yun lang yung maghapdos na yung tiyan na dong pizza-pizza kada pizza uno, pizza dos. Juga na ang husa ka mabusog. But anyway, so sabi ko dito, meron namang apple. So panitan ko itong apple at yun yung ipadala ko sa kanya. At meron tayong salad guys. Actually, bago ako nagdesisyon na padalhan ko siya ng salad guys. Pagkatapos kong nag-cut nitong apple, sinasabi niya sa akin na, what are you doing? Sabi ko, apple for you dong. Kainin mo to ha, wag mo itong paitimin kasi iitim talaga ito kapag i-ignore mo. Kasi hindi ko alam, sabi niya sa akin baka hindi daw siya uuwi mamayang gabi. At habang nagkaupo kami, nag-inom-inom siya ng kape, sabi niya, I wish I went to Walmart yesterday. O, diba? Nagparinig, guys, nagparinig na makabili ako ng salad. Sabi ko, may salad ka pa dyan, dalhin mo. O, diba? Sabi ko, wala ka na, don't say anything. Kasi gagawin ko talaga yung salad na yan. Dagdagan ko lang yan na manok at saka meron tayong another bag of salad ready na yan para sa'yo. Dalhin mo na lang yung botelya ng ating salad dressing diyan. O diba, ganyan po yung si Tami magparinig. Talagang, ewan ko na lang si Batman guys. Nagmamadali, ngayon pa ako nag-start. Sabi pa niya, do you have time to do it? O diba, nagsabi pa taling, kahapon marami tayong time dong. Ngayon ka pa nagsabi na, do you have time to do it? O diba, ganyan po yung asawa ko guys. So kaya 2:30 kasi dapat 3 o'clock. Nagmamadali nga ito kasi ang dami pa niyang ginagawa. At yung cookie na binili niya guys na sobrang laking container, sabi ko dalhin mo din ito sa trabaho, baka magutom ka at kailangan mo ng matamis-tamis konti at ibigay mo din ito sa mga katrabaho mo. Hay na lang itong asawa ko. 3 o'clock dapat aalis na dito siya sa bahay. So dahil nag-ano ako dito ng salad guys at meron pang apple at meron pang bites dyan ng manok, sabi ko hindi naman ito nagkasya. Paano na itong tubig mo? Sabi pa niya, don't worry about the water. O diba, mahilig yan uminom ng tubig palagi na don't worry, and then mamaya magmurmur, mag-ano na siya doon, magbagulbul sa kanyang trabaho, tatawag dito. Wala man akong tubig. So nilagyan ko ng tubig guys, dinuot-duot ko talaga. And pagpunta namin doon sa garahean, nilagyan ko din ng tubig yung sasakyan na ang dami, maraming mga iced tea, ganun. Kasi maraming binibili. So dito guys, paalis na yan siya. No, nothing today. No, nothing? Yeah. I love you. I'm just gonna... At ito namang aming garahean guys, yung door niya is nag-offline man guys. Oy, nagkabuang-buang taon si Dudong Tami guys. Kailangan talagang ayusin yung nag-offline na. At buti na lang, sa kakulikot-kulikot niyo sa app, ito talaga yung problema. Puro na lang tayo internet ito, no? Nakakunik lahat sa internet, mga bluetooth. So buti na lang nag-open guys. So pagkatapos niyang umalis, 'di ba? Pabalik na sana ako matulog kasi 3:10 siya umalis. Ay nako. Pagkatapos tinawagan ako guys, sabi niya, ibutin mo nga yan diyan para mag-reset ba. Sabi ko, mahulog man ako dito, maura ni akong yan diri. Talawan man ako guys. Takot ako sa mga height. Yung mga yung mga mag-climb. Takot ako guys. Noong bata pa ako, alam ko talagang magaling ako mag-monkey-monkey. Magbitay-bitay sa kahoy. Ngayon hindi ko na kaya guys. Takot na talaga ako guys. Baka mabalian tayo ng buto. So pag ko guys, pag ibot ko guys, ganun pa rin guys. Tinining sa app. Offline pa rin. Good morning. Punta tayo sa Walmart. Alis ako, walang car key. Alis ako, walang cellphone. Ay tara guys, nagadanghag lang ang mukha ko, no? Kasi nagdanghag talaga ako, no? Mag-drive tayo, walang car key. Ano yan, walang cellphone pag mangyari sa akin, no? Andito na tayo sa Walmart, no? Ang una kong gagawin dito is kukuha lang ako ng pagkain ng aming mga anak. Kasi sabi na, Mr. unahin mo yung mga anak natin, ha? Talaga namang buhay na ito, no? Unahin kong sarili ko, hindi ko pwede. Kasi unahin yung mga anak ko. Dito na-realize ko guys, no? Ang taas-taas, ang haba-haba pala ng buhok ko. Kailangan na itong putulan ng mga tumoy-tumoy nito ba para mawala-wala yung split in niya. Iwan ko itong asawa ko kapag mag-shopping kami, mag-grocery, no? Unahin talaga yung mga anak ko. Ako naman gustong-gusto ko dito sa mga pang-display sa bahay, ganun, mga damit, magtingin-tingin. At dito guys, meron akong nakitang panty kasi naghanap ako nga ng panty, no? Kasi tinapon or hindi ko tinapon guys. Or iwan ko, asan ko nilagay yung binili ni Tami na ayaw ko. So yun, naghanap ako ng
100% na cotton na panty, pero itong mga panty dito hindi man mga cotton, oy may mga halo-halo man na something. Ito din gustong-gusto ko, pero ang picture man ito, oy sabi pa exercise. Ang picture pang exercise, pero hindi naman ito pwede pa exercise, pwede naman ito ilakad-lakad, no? Pero ang picture may tinitignan ko guys, so hindi ko na kinuha guys. At ito din gusto ko din para man din itong pang exercise. Iwan ko na sa Batman, pang exercise ba ito or pang ano ba? Atik-atik man ito si Inday Mirian, oy. Hindi daw binibili pero hindi pala kayang bilhin kasi mahal. Mahal. Akala ko may afam ka Inday, o diba? Itong mga pantalon dito guys, na-realize ko, no? Lumalabas na yung mga old style guys na parang laki-laki guys, makapatay og muron, o di ba, yung mga suga-suga, o di ba, ito din gusto ko, kaso talagang na extra large naman ito, pero parang ano man, sobrang liit. At ito na naman, mga pantalon dito ang hinahanap ko, wala dito. Bakit puro na lang ito ang hahabat, mga lalapad na hindi ko magits? Ito din ng lapad guys. Iwan ko na lang, parang buong katawan ko masigo na dihat, sarot feeling maliit. At ito din gustong gusto ko, kaso ang lalapad ito guys, nagustuhan ko guys, libat guys. So binili ko na guys, sabi ko bahala ka Dudong Tami, paminsan lang naman ako bumili. Magtanong man ako kay Dudong Tami na pwede ba akong magbili-bili. Sa wala man yung reklamo, pero gusto ko magtanong. Pero si Inday Mirian pag kuripot manggod, oy, iwan ko kung matatawag ba yung kuripot guys, parang hindi man ako kuripot, oy, ano lang talaga, nag-isip ako sa mga bayaran kasi ang dami, ang lalaking bayaran dito sa Amerika. Ito din gusto kong bilhin ito, kaso para man itong kurtina or pang pahid sa kamot dia sa refrigerator ilagay, no? At ito ding pantalon dito sobrang laki na naman, parang lahat na lang malaki dito sa Walmart. Iwan ko na lang, wala na maliliit yung mga skinny jeans, asa na yun? So magpunta ako dito sa ating mga gulayan, no? Kasi meron akong hinahanap ditong organic na saging, buti na lang kasi mahilig na si Inday Mirian kumain ng saging na para na akong monkey. At bumili din ako dito ng celery kasi guys, si Mister celery, oy, mura na siya celery ang mukha. Bumili din ako dito ng lemon kasi meron tayong arugula na gagawin natin salad. Pero wala akong makita na gusto ko. Wala sila dito. Dito pala sa kabila. O, di ba may pag-abnormal si Inday Mirian, sabi ko sarili ko, ayaw ko nang bumili ng pancake, parang piki man yung pancake. Iwan ko na lang guys, paranoid naman ako, no? So, bumili ako kasi masarap man siya. So, bumili din ako ng itlog. Ito yung itlog na pinakagusto ko. Almost $7 po yan, isang box. Pasture raised. So, yun yung mga binibili ko talaga guys. Hindi na ako kumakain ng itlog na iba. Ito lang talaga. Pwede din organic, pero pag walang mga ganyang brand na Vitali, ay, unsa pa, di bibili kahit mahal. Si Tami hindi man siya magreklamo kasi hindi man din ako maluho, no? So kaya kung ano yung gusto kong mga pagkain talagang binibigay sa akin guys. So ganyan po talaga ako ka-spoiled kay Tami, yung mga pagkain. So ang hirap dito magpapayat, no? Yung una kong Amerikano ayaw akong pakainin guys, kahit itlog mga inihap niya. Ay kinakaon talaga yung itlog guys. So andito na tayo, alis na tayo, punta na tayo sa bahay. Pero ito namang asawa ko is the opposite side. O the opposite side yung sa una kong lalaki guys, kasi si Mister walang pakundangan ba yan sa Tagalog yan, basta bili ng mga pagkain hanggat masisira na lang. Ako na lang yung magbilis-bilis magpaspas og kinaon guys, bago maabtan og mga expiration date to. Paminsan maisip ko kung hindi kami naghiwalay nung lalaki yun, ang ganyan yung style niya, no? Para ako talagang sobrang payat ko talaga sa isip ko, kasi talagang mahirap kumakain man kami, pero talagang may limit ba, or hindi siya pahibili ng mga pagkain. Kung kasama ko siya, kain kami ng kain. Pag wala naman siya, edi walang kakainin si Inday Mirian. Meron akong nakitang Pilipina ba, bago siyang dating dito 1 year na, pero alam nyo, yun yung na-realize ko talaga, hindi talaga madali kapag unang dating dito sa US talaga, kasi ang hirap pakisamahan ng mga ibang lahi guys, lalo na kapag ibang kultura tayo at sanay tayo sa mga baliw-baliwan na mga ito dito, mga seryosohan guys. At iwan ko na lang, hindi talaga niyo magits guys kapag andito kayo, iwan ko. Hay, so kaya yun, sa mga naghihirap dyan, mga bagong dating dyan, ay be strong lang talaga, no? So andito na tayo sa bahay, ilagay lang natin itong ating mga binibili sa loob ng bahay, kasi bumili din ako ng karne kasi si Tami off bukas at meron tayong maluto. Binilhan ko si Tami ng oxtail guys, para naman masaya yung asawa ko, kasi gusto ko ilagay natin yun sa pressure cooker para parang batter hindi na siya maghirapan na magngaya-ngaya ano ba kaon na ng oxtail, basta sa gulan lang ng carrots at saka celery, pites na. At yun, hala, wala pala akong beef broth. Kalukuhan mo nito si Inday Mirian. Ngayon ko lang na-realize guys na wala pala akong beef broth. Basta mauna na guys. So, andito tayo, tayo dito sa ating garden guys. O, ito yung ating garden. 2:00 ng hapon guys. Nagtubig ako guys. Kasi kapag mamayang hapon na guys, ay wala na, maginaw na paggabi. Para naman masaya ang ating batong, edi tubigan. May mga bunga na naman, oh. So ito na, nakaalis na si Mister, pero nagtataka ako bakit may naglalaka dito sa bahay ko. So gulat na gulat talaga ako guys, sobrang takot ko. Han? Yeah. Oh my God, you scare me. What happened? No wallet, no money, no nothing. I was like, really? I'm lucky I realized it before I got to Manhattan.
I gotta buy a copy of it. Oh my goodness, what did you do? Oh, seriously? No wallet, nothing? You won't survive in the city. Because usually I just take it from one patch to the other. How did you notice it? I don't know. I mean, how did you notice that you don't have it? I think God just told me, hey, did you forget something? Normally I wouldn't notice until I needed to use it. I forgot. Nakalimutan niya yung wallet. Pera, guys. Adoy. And he will stay there. Nako. That's sad. Even just to go to the bank, you can't do it. Oh, here's another. No ID. Oh, goodness. Thank goodness you realize it. What? Where are you at when you do it? You realize. I don't know. Halfway to Stewart's, I guess. Holy cow. So, Here. bye, hon. Go back to sleep. Yeah. I love you. Love you too. Careful, ha? Yeah. I know that I'm gonna paint it down. Keep moving in my way, she's gonna fall on her. I love you, love. Drive careful. Yeah. Natakot ako ng very slight. Akala ko may nakapasok na dito kahit anik-anik. Nakapasok na tao. Buti na lang dinaalala ni Tami na wala siyang wala siyang pera. Walang credit card, wala lahat, ID. Paano kaya yun? Pagpunta niya doon, wala siyang pera. Kawawa naman. Hindi pa naman yan mahilig manghingi. Hindi yan mahilig manghingi.